Hi guys, meron ako nakita sa TikTok na gustong-gusto kong i-share sa inyo. Kasi mula nung pumayat ako, kailangan ko magpalit ng mga pantalon kasi sa sobrang luwag na. Kaya naman may nakita ako sa TikTok. So this is the IX9 tactical pants. Yung mga available colors niya is khaki, black, blue, navy blue, army green, and gray. Talagang nagustuhan ko yung tela niya kasi isa siyang tactical pants na napakaganda yung tela. So napaka-smooth lang yan suotin at napakagaan. At hindi lang yan, marami siyang bulsa guys. This one I'm wearing is the black. At hindi lang yan, garterized na rin siya. So this one I'm wearing is medium. Ang size, ang waistline size niya is from 32 inch to 34 inch. Talagang nagustuhan ko talaga yung tela na to. Kaya nung pumayat ako, ito na yung pinagbibili ko sa TikTok. Kaya highly recommended kasi hindi ako nagre-review ng hindi ko ginagamit. So ano pang hinihintay nyo guys? Just click the yellow basket.